Hello mga mamshi! Tara, samahan niyo akong magluto ng sinigang sa sampaloc. Yes, mamshi. Bunga ng sampaloc mismo ang gagamitin sa pang-asim. Ayan, let's start na po. Siyempre, hugasan muna ng maayos, mamshi, at pakuluan at palambutin. Sunod, mamshi, pakuluin ang buto-buto sa tubig at lagyan ng asin. Takpan ito at hayaan kumulo ng 30 minutes. Sunod, mamshi, lagyan ng kamatis at sibuyas. Pakuluin lang, mamshi, at isunod na ang gabi. Palambutin ito ng mga 30 minutes. Masarap yun, mamshi, halo sa kanin mamaya. Ayan, pwede nang lagyan ng mga asin at mga pampalasa after 30 minutes. Kapag malambot na ang iyong baboy, mamshi, pwede nang ilagay ang mga gulay. Huwag kalimutan ilagay ang siling berde, mamshi. Ayun lang, pakuluin lang ng mga 5 minutes. Ayan, mamshi, luto na po. Thank you for watching. Bye!